Samantala, ilang Pangasinense na mataang naliligo sa Lingayen Beach sa kabila ng masungit na panahon. Para sa detalye ng balita, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Kabila ng masungit na panahon, dulot ng bagyong Ramil, ilang residente ng Pangasinan ang namataang naliligo sa Lingayen. Kabila ng masungit na panahon, dulot ng bagyong Ramil, ilang residente ng Pangasinan ang namataang naliligo sa Lingayen Beach kahapon, ika-19 ng Oktubre. Naranasan sa lalawigan ang may katamtamang lakas na pag-ulan at hangin matapos itaas ng DOST Pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 sa buong probinsya. Naglabas naman ng babala ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o Pangasinan PDRMO sa mga mangingisda, lalo na sa may maliliit na bangka na wag munang pumalaot dahil sa banta ng malalaking alon at malakas na ulan. Bagaman inaasang lalabas ng Philippine Area of Responsibility o PAR si Bagyong Ramil ngayong araw, nananatiling nakataas ang gale warning sa mga baybaying dagat ng lalawigan. Patuloy na nananawagan ang mga otoridad sa publiko na umiwas muna sa pagpunta sa mga dalampasigan at maging mapagmatyaga sa mga bisong inilalabas ng mga lokal na pamahalaan. Kasama mo mula rito sa IFM News Sagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.